may ingredients na collagen, nakaka-help yun for anti-wrinkles, and nakaka-hydrate din ng ating skins, and also, nagre-repair siya ng mga damaged skin mo. Welcome back to my channel. It's me again, Dina. So for today's video, I'll be sharing with you my experience using this product. At ito yon, Skin by BYS ng facial mask. Bago ko siyang maitapon sa basurahan, So, bago ko siyang itapon sa basurahan. At actually, natapon ko na to sa basurahan, sachet na to. So, sabi ko, nakalimutan ko pala mag-review about dito sa product nito. So, ayun nga mga sis. Buti na lang at naalala ko, bibigay pala ako ng experience ko using this product. So, eto na yun mga sis. So, mag-i-insert tayo ng clip na ginamit ko tong product. Okay? So, let's watch this. Skin by BYS. This is my first time to use it. And napakaganda, sobra. Kasi meron na siyang plant collagen extract, cruelty-free and vegan, hypoallergenic, paraben-free, and contains natural ingredients. So, babasahin ko lang sa inyo yung kanyang description dito sa likod. Fuse moisture and replenish nutrients into the skin with BYS Extra Firming Sheet formulated with plant collagen extract. It helps repair damaged skin and encourage natural collagen production, minimizing fine lines and wrinkles, leaving your skin feeling refreshed and youthful. O, diba, mga sis? So, alam niyo naman, mga sis, yung collagen. So, kapag may ingredients na collagen, nakaka-help yun for anti-wrinkles, and nakaka-hydrate din ng ating skins, and also, nagre-repair siya ng mga damaged skin mo. So, yun yung benefits ng collagen. At napakaganda talaga, mga sis. I can say na itong BYS na to, after mo kasi siyang gamitin, after mo kasi siyang gagamitin, is makikita mo talaga yung result sa iyong face na nag-hydrate ang iyong face para mukhang glowy ang iyong skin, ganun siya. So, pagkagising mo, napaka-fresh pa rin. Ang ganda ng iyong face, ang ganda ng iyong skin. Sobrang glowy ang effect, and then nakaka-hydrate ng iyong face. Ganun yung effect niya. So, mag-i-insert ako ng picture. So, yung picture na yon is after ko gumamit ng face mask, and yung isang picture naman is i-insert ko na kinabukasan, pagkagising ko, ganun ang aking skin. Napaka-glowy ang aking skin at ang ganda-ganda, sis. Bukas na ulit, kasi gabi na. So, yun lang mga sis, pinakita ko sa inyo yung mga pictures ko. So, mga sis, wala akong masasabi dito sa product na to. Nagandaan talaga ako dito sa product na to. Na-hydrate niya talagang aking skin. So, yun, feeling ko, bibili ulit ako ng ganito. Kasi, nagustuhan ko ang effect niya sa aking face. So, yun lang mga sis. Yun lang yung aking mag-share sa inyo, yung experience ko using the Skin by BYS. So, I hope you enjoy watching this video mga sis. And also, I hope you will like this video, share it with your friends, comment down below kung ano yung gusto nyo makita on my next video. Kung gusto nyo mga
review ng mga skincare. So, open ako doon, mga sis. Just comment down below lang, mga sis. And don't forget to subscribe to my channel and click the bell notification down below para ma-notify kayo sa next video na gagawin ko. So, I hope to see you on my next one. Bye!